Hi guys, it's Kim and welcome back to my channel. So today's video guys is I will going to show you how I curl my hair using this trendy product or trendy hair curler. Ayan. So it's Vivido and Vogua. This is from Shopee. Nabili ko to sa Shopee. Pero nakikita niyo din siya sa Facebook and nabibili niyo din siya sa Facebook. Pero, ito, nabili ko sa Shopee and matagal ko na to siyang nabili pero hindi ko lang siya nagawa ng video. Well, nagawan ko siya ng video pero hindi ko na-upload kasi na-delete ko. So, ngayon, ipapakita ko na sa inyo how I curl using this. Okay. Ayan, ito yung product guys. And ang cute and may dalawa siyang hair clip na dala and suklay. Pero nawala yung suklay. Pero yung suklay is ganito siya guys. Pero pink siya. So, yan. At ito yung pinaka-product. Ayan. Super cute. Pink and white. And mataas din yung wire niya. Ayan. So, ito yung yung button niya pag basta ipapakita ko mamaya. And on and off lang siya guys. Wala siyang parang button for high temperature, mga ganun. So, wala yun. We'll start! Siya, guys. Ayan, may dalawa siyang button here, and ipipress lang natin yan. Mamaya, makikita nyo kung paano siya gawin. Papainitin lang natin. So, while magpapainit tayo, guys, isa-section ko lang yung hair ko. And two, gamit ang ating hair clip. Well, ito yung buhok ko is, naman na siya, manipis. Kaya, hindi ko na siya dapat sana sinesection. Pero, well, gusto ko siya i-section ngayon. Pero minsan hindi ko na siya sinesection kasi nga, manipis lang kasi siya. And, madali lang siya i-curl. And, ngayon, isi-section lang natin para mas maganda. Ayan. Kuha tayo ng konti, guys, or ng sapat lang. Ganun, sapat lang. And, ayan. Tapos, yan. So, yung ginawa ko is, pa-inside siya. Ayan. Pwede rin, kung gusto nyong palabas, pwede nyo lang gawing palabas. Pero yung sa akin is pa-inside. Pwede lang din dito lang, hanggang dito lang kayo magka-curl or ayan, pero gusto ko kasi ganyan. Kasi na madali siyang mawawala yung curl. Kasi hindi ako naglalagay ng spray sa hair. Kasi ayoko lang. Ayan. So, ayan. Dali lang. Next is, kuha tayo again ng section. And ipit lang natin. And pindutin lang natin yung button. Ganyan. The same way. Ayan. Ayan. Next. Palabas. Ayan. So, kung palabas, ganun. Pero, di ba pa-inside kanina? So, dapat pa-inside din dito. So, ulit. Kasi ako minsan nakakalimutan ko kung saang way ako nag-curl this side. So, dapat kung pa-inside, dito pa-inside pa rin. Ayan. So, pero
nasa inyo yan guys, kung ano yung gusto nyong curl, kasi ako ganito yung gusto ko. Wala pa ba? Okay, ulit. First time kong gumamit nito guys, natakot ako kasi feeling ko nagbubuhol-buhol yung mga buhok ko, pero hindi. Hindi siya nabubuhol. Feeling mo lang. Kasi hindi mo pa siya makakontrol. So, ngayon, dahil ginagamit ko na siya madalas, alam ko na kung paano mag-adjust. Ganun. Next. Kung may mga buhok na guys, lumalabas, hayaan nyo na lang kasi pwede nyo man na siyang i-curl for the next na hati. Pwede nyo siyang isabay doon. Para hindi nyo na inuuna. Okay. Madali lang siyang gamitin guys kasi ayan, tingnan mo, walang kahirap-hirap. Ilalagay mo lang yung buhok, tapos wala, pipindutin mo na lang yung button, tapos magka-curl na lang siya. Good for beginners to guys. Ayan.
Oops. Ayan. So, next side. Itong side na to. Sinusuklay ko siya para magiging big curl siya. Ayan. So, isa-style ko lang ng clip ko here. And ito na lang. Tapos yun guys, maglalagay lang ako ng oil para ano lang, hindi lang siya medyo buwaghap. So, ayan. You can style any style you want. And, pwede mo siyang ma-spray
ng product na kung ano yung gusto mong product na gamitin. Ayan. So, ito yung style ko. Ganyan. And nag-base na lang ako, guys, pang thumbnails. So, yun lang, guys. Ganito lang siya kadaling gamitin ang product na to or ang curler na to, and hindi ka talaga mahihirapan. Like, beginner-friendly siya. And, napaka-mura lang nito, guys. You can buy it through Facebook or Shopee. Ayan. So, anyway, so, ayan. Ganito na siya. Madali lang siya, guys. See? So, thank you guys for watching, and thank you for subscribing, and I hope you guys like this video, and see you in my next one. Bye!